Hello ako nga pala si Coach and yes guys, panibagong video na naman at ang video natin ngayon is about Wild Forest and guys, yes you heard me right, Wild Forest is a, isa siyang game sa Ronin Network and today, no, ay ang kanyang actual release, November 9 So ngayon papakita ko sa inyo yung gameplay kasi alam naman natin na ang dami ng uh, games ngayon sa Ronin and then yung pinaka-recent nga, di ba, si Pixels, no, tapos si Zoids ngayon naman, ito pa si Wild Forest. And grabe, grabe situation ng Ron token. 40 pesos na siya from 24, two weeks ago. No? Uh, climbing, okay? Climbing up to the price as of this moment. And uh, shout out sa mga nakakuha ng Ronin Bugs dyan. No? So, sana all. No, sana all. Okay. De joke lang. So, ito na nga guys. So, papanoorin natin yung gameplay ng, anang uh, or alpha gameplay, no? Para lang magka-idea kayo. No? So, simulan natin. Ayan. Tingnan natin dito. Oops. Ayan. So, mapapansin nyo, guys, may pagka-tactic ano siya, no? May pagka-tower defense. Ayan. Ayan. Ayun, no? So, more on tower defense siya, pero control mo yung mga barracks mo, eh. No? So, So, yung ganitong klase ng gameplay, para siya sa mga mahilig sa strategy. No? Ipupwesto mo kung saan yung mga weak spots, no? And strong spots, no? Ng mga characters or heroes mo na pwede mong gamitin, which is sobrang solid. So, tingnan pa natin. Oops, oops, umiikot. Yeah. Ayan, nagbibuild na, no? baracks Okay. Okay, so parang ang nakikita ko dito sa gameplay niya, para siyang mini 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 days, no? Na may pagkaano rin, guys, na may pagka uh, Command and Conquer, no? Kumbaga Command and Conquer generals sa mga hindi nakakaalam diyan. So yung Command and Conquer Generals, guys, ay ganito rin, may mga barracks, barracks, pero dito kasi mas fast-paced siya. Sa Command Conquer kasi medyo matagalan eh. No? Medyo malaki yung world. Dito tapatan. So, oh, may build ng barracks. Uh, may mga certain players or may mga certain characters kayo na mabibuild no? habang may, nandun yung barracks. So, check pa natin guys na yung buong gameplay. Ayun na nga oh. Ayun. Ayan. So, for example, ito na nga. Meron na kayong mga refineries, oil refineries, yung mga resources, kumbaga, para mas, mo, more resources, no? more resources, more chances na mas makakapag-draw kayo ng mga, ano ninyo, no? ng mga characters na mas maganda. No? So, may pagkano rin siya. May pagka-clash royal theme no na gameplay so very ano very interesting no? very interesting pero yeah let's let's see paano pa yung mga next ano. Ayun, So, ngayon, kung makikita natin ngayon, more on liberation din, no? So, kapag uh, nasira mo na yung base ng kalaban mo, No, so, pwede ka na makapag-build doon. Now, syempre nga, pag nakapag-build ka na doon, momentum na yun eh. Ako, ito ah. Fan ako ng mga strategy games. Hindi ako masyadong, I mean, in terms of mechanical skills, hindi naman tayo magpapahuli syempre. No? Pero, mas gusto natin na gumagana yung ano natin eh. Yung utak, kumbaga. No? Yung brains natin. No? Na-exercise. No? And, eto ah. Yung mga strategy games, guys. No? may mga times na yung mga techniques and tactics ko sa strategy game, na-implement ko siya sa real life, eh, no? So, talagang solid din talaga pag naglaro ka ng strategy game. Pero going back, paano natin. Okay. So, merong timer dito, no? Parang, ayun yung time ng preparation. Okay. Ganata dito. Ayun na nga, no? So, kapag na-liberate mo na, makapag-build ka na ng certain building na mas makatulong sa'yo para mas makapag, ano, uh, mas maging malakas sa uh, battle. Paano ba makakalaban to ngayon, no? Feeling ko lang, magiging drawback lang nito. No? Siguro, dito magkakatalo kapag meron ka na-occupy na isa, nice, eh. So, possible na meron pang pasabog dito. Mga spell, no? Tiyan natin. So, ka rin yung pinaka-home base. No? So, typical naman yan eh. Yung pinaka-home base talaga yun yung pinaka-fortress eh. And then, may buhay. Ayan. Grabe o oh, Dominated na tayo dito. Iniisip ko paano yung comeback eh. eh pero, pero mo sila, no? So, for example, alanganin na. Alanganin na yung team. Alanganin na yung nangyayari. So, pwede kayong bumak. No? Oh, which is good. Okay. Pwede mong swap din. So, pwede mo rin i yung mga resources mo, no? Or upgrade? Paano ba? In-upgrade ba niya? Ito yung barracks, eh, no? Mas malapit na siya, eh. Ah, sa bagay, no? Kung, ah, kaso, hirap dyan, naka-blue na, eh. So, kailangan mabilisan. So, dito nakafocus yung atake, eh. O build na naman siya ngayon, no? Hir Ayan, ang oh, hirap pag liberated na eh. Pwede na kaagad pumunta doon, no? Kaya yung ano na ito talaga, yung comeback potential medyo. Yun yung nakikita kong ano. Parang tri trivial para sa akin no, kung paano. Ay, parang ina-upgrade niya, no, yung mga ano niya. Okay. O, okay, yun, upgrade na naman niya. So, kada upgrade, nag-iiba ng itsura, no? Which is good. Which is good. Uy, oh. So, ngayon, kapag max level na, so, max level na rin ang mga troops yung lalabas. Ayan na. Oh. Ayan na yung, ano, oso. Tayo na kayo dyan. sakit. So, <laughs> damage, pre. Alala na, guys. Okay, so yun na yun. Okay, natalo na. Grabe. Grabe yung mapapasok kay sa Ronin Network. Ang masasabi ko lang, sobrang solid ng Wild Forest. Okay, sobrang solid. No, um, it's, it's really something na dapat dapat siguro malaro mo yun. Eh, no? Dapat mong malaro if gamer ka talaga. Ang sarap niya. Ang sarap niyang laruin. No? Ang sarap niyang laruin. Ako, yung thought pa lang eh, no? Ngayon pa lang, iniisip ko pa lang ngayon na magkakaroon ng ganitong klase ng game sa Ronin. The transactions and everything, um, just wow. Just wow, guys. So, ayun, hopefully, hopefully, maging successful. And syempre, makakontribute to sa number of players na papasok sa Ronin Network. And of course, no, as someone who really wants Web3 Gaming to explode, no? I'm looking forward, no? na makita tong larong to sa mainstream. And of course, malaro din syempre yung mga upcoming tournaments yan if, if ever. No? So, yun lang guys. Thank you so much. Wild Forest, release na yon try nyo na. No? Um, I think this is gonna be, like, if you're a gamer, no? I think sulit. No? Like, magiging sulit yung time, effort, and, uh, you know, kung meron ka mang i-invest na certain amount dito. No, I mean, not a financial advice, no. But rather a gamer's perspective. No, gamer's perspective advice tayo. No. I love the game. I love the genre. And I'll probably play the game, no, alongside with Axie Origins and other games in the Ronin Network. So, yun lang guys. buya